Okay. Focus. Kabila. Last warning. Ano pakiramdam? Sarap. Tingnan mo mukha ng kasama mo. Lumapit ka. Tingnan mo mukha niya. Nagbago na yung mukha niya. Tingnan mo yung mukha niya. Ano na yung itsura niya ngayon? Kinukulam kasi siya eh. Sino nag-recommend? Ay sige, huwag ka muna magsalita. Sino nag-recommenda sa inyo? Yung kababayan mo. Tagasan? Taga Bulacan. Pero taga-Tagig ka, di ba? Opo. Sakay sa Tagig. Sa may kupiaan ng isa. Anong oras kayo malis? Ano po maaga pa mga 11. August 30 ngayon, di ba? Ang oras na natin ay 7 o'clock. Umalis kayo ng 11. Haba ng biyahe nyo ah. Ano ba kayo? Nag-tricycle? Single? Pag-boil 300. Ikaw nag-drive? Sa biyahe nyo? Ano kayo punta na Bicol? Sa EDSA. Hindi sila Skyway. Hindi sila nag-skyway, no? Hindi pa siguro kabisado. Sige. Ipas yung biyahe ko yan. Ngayon, kaya pala emergency. Ngayon, okay na pakiramdam mo? Okay na po. Tagilid ka na. Pa ako, na. Sige, batakin mo na konti. Kanina di ako mapakali. Naligaw mo na ito. Okay, ibo ka ng konti. Normal na konti. Nga, ulang pa natin. Wala. Pitik-pitik lang. Yun, kabila pa. Kasi kinukulam siya eh. Nalinis na siya sa spiritual. Mega shoutout. Ano pala to? Saan kayo sa Taguig ulit? Sa factory ng kupiaan ng Tipas. Lipas. Anong ano yun? Mismo sa loob ng FTI? Iba yung Tipas. Iba yung Tipas. Iba yung Tipas. Taguig. Pagbalik namin dito sir. Ano? Magdala kami ng hopya para sa inyo. Bakit ka pa babalik? Di mo magaling ka na eh. Galing na po ako. Oo. Nakakalakad ka na nga eh. Nawala na yung mga ganito po. Nawala na. Siyempre kinukulam ka. Emergency. Opo. Sige, hatak. Ingat. Swerte nga ninyo eh. Totosin, hindi kayo makakapasok. Dahil hindi pa ako dinadagan ng konti pa yung biniwi ni Papa Jesus ng pasyente, mga line na sa 20 lang. Tagilid, pwede na yan. Tingnan natin ha, emergency kayo. Haba na biyahe nyo ha, lakad. Tayo. Hindi na siya sabing mabigat. Siyempre nga kinukulam ka. Kanina di ba kuya, pagpasok ko, kumikilabot yung mga ganito ko, parang pinipigilan akong pumasok. Siyempre, ilang taon ba nararamdaman yan? Nitong lang naman po, itong buwan na to. Matagal ka na yan dinadasalan. Kalkulado ko na 6 na buwan na. Tayo. Siguro kaya condolence na lang, kaya ka nakunan pala. O nga pala, may dasal ka nga pala sa spiritual, kaya ka pala nakunan. Kasi pag may dasal sa spiritual, hindi ka niya binubuntis. Huwag ka mag-alala, may karma yun. Ayun po. Hiniram lang muna ni Papa Jesus yung anak mo. Papalitan niya ulit yun. Hindi. Nawala na yung parang ganun-ganun. Kung anong nawalang anak mo, papalitan ni Papa Jesus yun. Matalino, matibay, matatag. Huwag kang mag-alala, hindi namatay yung anak mo. Ano lang yun, kasi nakapasok yung negative energy sa energy mo eh. Kaysa baka magkaroon pa ng sakit yung baby nyo, mas maganda na hiniram niya muna. Kasi may anak naman kayo eh. Di ba? Kaya baka palitan niya ulit ng anak. Okay na? Okay po. Wala na sakit? Wala na po. Shoutout mo yung rekomenda sa'yo. Sino ba nag-recommenda sa'yo? Okay, Kuya Jolie Nodalo. Magaling na siya? Magaling na po yung asawa. Taga saan ba siya? Taga San Jose del Monte. Mega shoutout sa mga taga San Jose del Monte na kababayan mo na nagrekomenda mo. Matindi ang paniniwala niya. Tagang gagaling siya. Tinanong ko na yung kanina eh. O ngayon, magligaya ka na. Opo. Huwag ka maglala. Makakapasok na po ako. Huwag ka maglala doon sa anak mo. Mahirap magkaroon ka ng anak tapos naman may sakitin, di ba? Ma-stress ka. Kasi may dalawa pa naman kayong anak, di ba? Kaya mo, bata ka pa naman, ilang taon ko na? 35. Magkakaroon ka pang anak. Upo kayong dalawang asawa mo para basbasan ko kayo. Thank you po. Dikit mo yung sangpuan. At babasbasan ko para may balik ni Kristo yung anak nyo. Papakuha ulit natin. Pangalan mo kaya? Jackson. Middle name? Nelio. Apelido? Kisora. Hawak ng kamay. Ipasok mo muna itong tubig. Sa loob ng ipalan niyo.
Para magkaroon pa ulit anak. Yan. Tapos ito, idikit mo ito sa loob mo. Pasok mo. Para magkaroon pa ulit ng baby. Pasok na. Yan. Tapos mo yan. Tapon niya sulit. Tapon. Yan. Tama na. Ito po. Pangalan ulit. Rochelle Quezon. Pangalan. Middle name. Apelido. Middle name. Alera. Apelido. Quezon. Amen. Sa pamamagitan ng pagsabi ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, ako'y nananalig at nananampalataya na dinidinig mo ang aking panalangin. Ngayon pinaggalot niyo pong hinihiram niya kayong ulit yung anak niya. Ako'y bilang alipin niyo at meron binigyan niyo na karunungan. Upang dahilin at tapakan ang aking kapangyarihan ng mga kadiliman, pagkus kayo una ng pagharis niyong buhay. O pwede niyo po bang ibalik ulit ng kanyang anak? Kahit meron na po kayong anak na ipinagkaloob sa kanila. Kung kalooban niyo po hindi na ulit ito at ipidinasalan at kinukulang ng anumang nilalakot, sino man taong ingit sa kanya, ay binabalik ko lahat ang hinagpis at galit sa kanyang puso upang matuto siya at lumayas na sa loob ng katawan ng pag-aari ni Kristo. Amen. At tinatanggalan ko ng bis ang kapangyarihan kung anumang kadiliman ito sa pangalan mo sa Kristo. Amen. At ibinabalik ko ang iyong anak sa pangalan ni Kristo. Amen. At hindi kang magbubuntis sa pangalan ng aking Ama na si Yesu Kristo at bigyan ka nawa ng talino, pagmamahal, pag-uunawa, ng katulad ng pag-ibig ni Yesu Kristo sa pangalan ni Jesus. Amen. 3 times, in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. At ilayo kayo dalawa sa sakit, trahedya, sakon at disgrasya panganib, ang mga taong sumanakit at masamang iniisip sa inyo, pagkus kayo unat at maghali at magpaswarang hanggan sa pangalan ni Kristo. Amen. Ilan na mata? Ano kanina? Anong pakiramdam mo ngayon? Bagang mabigat. Ate. Iba na po kanina. Alam ng asawa ko kung gaano ako katamlay kanina. Pasalamat ka doon sa kakilala mo. Thank you kay Lord muna, number 1. Lakad ka na ngayon. Tayo, bigla. Ayun na. Lakad. O yun ang tamakbo. Wag muna. Siyempre, kababalik lang ng katawan mo eh. O, maraming salamat ha. Salamat po. O, thank you. Paalam na. Thank you, Lord. Swerte kayo. May kunti lang pasyente namin. Nasa 20 lang. August 30 ngayon. Alas 7 na ng gabi. Bye-bye. Thank you.